Hello guys! Welcome back po ulit sa ating panibagong video. And for today's video, gusto nyo po bang kumita ng libreng 0.001 BTC or katumbas ng 470 pesos ng libre sa pamamagitan ng pag-visit site lamang, pagsagot ng mga simpleng surveys, or pagkumpleto sa mga offers? Kung gusto nyo po, just keep on watching dahil magsasagawa din po tayo ng actual withdrawal ngayon dahil naabot ko na po ang minimum withdrawal nito upang malaman po natin kung gaano ba katagal bago natin ma-receive ang withdrawal natin. Pero bago po tayo magsimula, katulad po ng dati, ay pipiliin po muna natin ang mga mananalo sa ating free load giveaways noong nakaraang video. So ayan po yung latest video natin. Kunin lang po natin ang URL. Punta po tayo dito kay Google, sa YouTube comment picker. Ayan po siya. Ilagay lamang po natin ang URL dito. Ang mystery keyword. Hashtag. Solid. Matthew TV. Get YouTube comments. Base po dito, mayroon pong 57 na qualified comments. So, piliin na po natin ang ating first winner. Congrats sa iyo, Engelbert Obin. Ikaw ang ating first lucky winner. Para naman po sa ating second lucky winner. Congrats sa iyo, Rosemary Royo. Ikaw ang ating second lucky winner. Para naman po sa ating third lucky winner. Congrats sa iyo, Arsenio Ray. Ikaw ang ating third lucky winner. And para naman po sa susunod nating keyword, ang tanging i-comment nyo lamang po ay hashtag road to 3K para makasali. At pipiliin po ulit natin ang mga mananalo sa ating susunod na video. And by August po, gagawin na po nating 4 ang winners natin. And by September, gagawin na po nating 5 ang winners natin bilang pasasalamat po sa patuloy ninyong pagsuporta sa channel natin. Pero kung bago po kayo sa channel na to, don't forget to subscribe and hit nyo lang po ang notification bell para maging updated po kayo sa mga bagong videos na i-upload natin na maaari po nating pagkakitaan online at maaari pa po tayong manalo sa ating free load giveaways sa kada upload po natin ng video. At ang app na i-review natin ngayon guys ay walang iba kundi si earnbitcoin.io na kung saan ay kikita tayo ng 0.001 BTC o katumbas ng 470 pesos ng libre sa pamamagitan lamang ng pag-click ng website link at mag-actual withdrawal din tayo ngayon dahil naabot ko na ang minimum withdrawal nito. At nakagawa na rin po ako ng video nito noon at magsasagawa lang po tayo ng update ngayon paano ba mabilis makaipon dito ng BTC. Ayan siya guys, as of today, ayun po yung balance ko, 102,478 Satoshi na 0.001 BTC na. And para makapag-withdraw dito guys, i-click lamang natin yon yung balance natin. Ayun guys, naabot ko na daw ang minimum withdrawal amount na katumbas ng $10 o nagkakahalaga ng 470 pesos. Ayun guys, kung magwi-withdraw tayo dito lang, pero bago tayo mag-withdraw guys, punta muna tayo dito kung paano ba kumita sa site na ito. Ito guys, for sale lamang ito, hindi nyo kailangan mag-deposit dahil kikita po tayo dito ng libre sa pamamagitan ng pag-visit link lamang. Ayun siya guys, para makakuha kayo ng extra points dito guys, punta lamang kayo dito sa earn, click nyo yon. Ayan siya guys. Ayun. Para daw kumita tayo, visit link lamang. Click natin. Ganito ang tamang paraan guys para makakuha tayo dito ng libreng Satoshi. I-click lamang natin ito guys. Ganyan. Tapos hintayin natin siya na mapunta tayo sa website na iyon. Ayan guys. Kung nakarating na tayo doon, i-back lamang natin.
Tapos i-click natin itong continue to claim Bitcoin. Ayun guys. Tapos i-roll lamang natin. Ayun guys, nakakuha na tayo ng libreng 101 Satoshi. Ganun lamang siya guys kadali. And dito naman guys sa earn, balik tayo dito. And dito guys, maraming way para kumita din tayo maliban sa pagkiklik lamang ng mga website. Ayan guys, manood lamang daw kayo ng video, makakakuha na kayo ng libreng 30 Satoshi. Dito naman 645 Satoshi. Dito naman guys, yan. Sagutin nyo lamang yan. Yan guys, kayo nang bahalang mag-explore. Ang minimum withdrawal amount dito ay 0.001 BTC lamang. Tapos guys, dito naman, dito nyo rin makikita ang balance ninyo. And kung magi-invite friends naman kayo guys dito guys, pagka-register nyo lamang ay makakatanggap kaagad kayo ng libreng 0.0001 BTC ng libre. Ayun guys, kada may invite nyo, makaka-receive kaagad kayo ng libreng 0.0001 BTC or $1. Ang kailangan lamang gawin guys, ayun, kailangan huwag kayong mag-self-referral or huwag kayong gumamit ng cheats para ma-receive nyo ang withdrawal ninyo. Confirm lamang nila ang email address nila. Use the Faucet one time. Ma-receive mo yung $1 din sa mga referral mo. Every referral. Ganun lamang siya. Dito nyo makikita ang referral link ninyo. Tapos dito mo makikita guys kung magkano ba ang kinikita mo sa mga referral ninyo. Nais ko pong magpasalamat sa 464 na gumamit po ng referrals ko dahil doon nakapag-ipon po ako ng mabilis at naabot ko po kaagad ang minimum withdrawal nito na 0.001 BTC. Ganun lamang po siya. At para malaman naman po paano ba ang ibang way na kumita dito, ayan po siya. Pindutin nyo lamang yon sa earn. Mag-complete lamang po kayo ng mga offers, ng mga surveys, mag-install lamang po kayo ng mga apps. Ayan po, mag-type to earn lang din po kayo, makaka-receive na kaagad kayo ng libreng Satoshi. Ganun lamang po siya, kayo na po ang bahalang mag-explore. Ayun po, maglalaro kayo ng games. Ayun. And ngayon po, since naabot na po natin ang minimum withdrawal nito, ay magsasagawa na po tayo ng actual withdrawal ngayon. So, i-click lamang po natin yung balance. Ayun po siya. Tapos, dito natin ilalagay ang Bitcoin address natin. And punta po tayo dito sa COINS.PH ko. Yes po, pwede po ang COINS.PH dito. Ayan po, nasa PHP tayo. Punta tayo dito sa BTC. Click lamang po natin yung receive. Ayan po, show my BTC address. Ayun po yung BTC address natin. I-copy lamang po natin. Ayun po, tapos balik tayo dito sa website. Ilagay po siya natin dito. Tapos po, ayun. Ayun daw po yung total withdrawal ko. And para mas sigurado guys, mag-withdraw tayo gamit ang Coinbase wallet ko. Ayun guys, kasi may ibang website na hindi tinatanggap ang COINS.PH. Gusto ko lamang manigurado na papasok nga ang withdrawal amount ko. Yan siya guys, palitan natin. Para sigurado, punta po tayo dito sa Coinbase wallet ko. Ayan po, click lamang natin iyon. Ayan po, kapag nandito na kayo sa Coinbase wallet ninyo, pindutin nyo lamang itong portfolio. Hanapin nyo ang Bitcoin, ayun siya. Click nyo lamang po iyon. Ayun po, pag lumabas na doon, click lamang natin. Pindutin natin ito. Ayun, i-copy lamang natin. Tapos balik tayo dito sa website. Ayan guys, pwede na siya. Click lamang natin itong withdraw. Ayun guys, withdraw request. Ayun siya, has been received. You will see your Bitcoin still in your balance until your withdrawal is complete. Once the withdrawal is processed, ayun guys, kapag daw nabawasan na ang balance natin guys, ibig sabihin na send na ang withdrawal amount natin, na process na. Ayun guys, naka-receive na daw ako ng confirmation email.
So, punta tayo ngayon guys sa email ko. Tingnan natin kung naka-receive na ba tayo. Ayun guys, confirm your withdrawal request. Kailangan pala guys, i-click pala natin ito. Buksan natin ang email natin para i-confirm natin ang withdrawal natin. Ayun guys, na-receive ko na siya ngayon lang, yung email. Click natin ito. Ayun guys, mag-login lamang tayo daw. Ayun guys, makikita natin dito, pending na ang withdrawal natin. Ganyan siya guys. Click nyo lamang iyon. Guys, na-confirm na ang withdrawal natin. And based dito guys, processes withdrawals weekly. Your Bitcoin should arrive within 7 days. Ayan guys, 1 week daw bago natin siya ma-receive. So, hintayin na lamang natin siya guys, and i-update ko na lamang kayo guys kapag na-receive ko na ito. And kung titignan naman natin ang Bitcoin history natin guys, ayun, on process na siya and sending soon. And yun lamang guys, sana may natutunan kayo sa bagong video natin. And bago po tayo tuluyang matapos, shout out po muna tayo. And ngayon guys, shout out muna tayo kila Dave Nation PH, Bollis Life, Gian Bert, Dayan Gaming, at kay Battle Lays. And sa mga may channel po dyan at sa mga gustong magpa-shoutout, comment lang po kayo sa ibaba at masaya po akong i-shoutout natin yan sa next video. And sa mga bago po sa channel natin, don't forget to subscribe and hit nyo lang po ang notification bell para maging updated po kayo sa mga bagong videos na i-upload natin na maaari po nating pagkuhanan ng libreng Bitcoins online. And once again po, this is Matthew TV. Thanks for watching. Mabuhay po kayong lahat.